Ayan, good evening sa ating lahat. It's Monday again. Ayan. June 29. Tara na, tara na. Tara na, tara na. Ayan, salamat kay Chef Christine ang kauna-unahang tumamsak at kay Tropang Bonosim. Ayan, bago siya pupunta sa trabaho, nakatamsak pa si Tropang Bonosim. Ayun, no, may 2 na tayo, dalawa na ang nanonood sa atin. Ayan, maraming salamat. Ayan, pero 3 na sana yan. 1, 2, 3. Yan, 1, 2, 3. Ayan, pangapat. Ayan, maraming salamat sa mga nakatambay dyan. Ayun, nakatamsak na rin si Ate Loyal Ako Vlog. Ayan. Meron ba naman tayong sound? Meron ba tayong sound, mga kaibigan? Ayan. Kumusta naman ang inyong mga weekend? It's Monday. Ayan, it's Monday today. Ako ay napagod. Ayan. Ngayong araw, napagod po kami. Kaya naman. Ayan, tamsak na rin si Ate Roseline. Busy days po, host. Kaya nga, napagod tayo maghapon. Ayan. Kasi nga, nagre-report tayo sa school. Ayan. Ayun. Yung aking blue screen nalalaglag. Ayan, salamat Ate Roseline. Ayan. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, busy pa yung 3 doon kay Franzay. Ayan, si Mami Lina sa si Yos TV. Napadaan ako kanina. Tina Yos at Mami Lin. Ayan, kay Franzay. Ayun, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, meron tayong 3 million viewers out there. Ayan. Salamat naman. At nandyan kayo, ayan, kahit team vibes lang sana naka-BG, okay na tayo. Maraming salamat sa mga naka-BG dyan. Ayan, maraming salamat sa mga naka-BG dyan. Tara na.
Ayun. Ayan, salamat sa 6 na patamsak. Ayan. Sana lang nakabidyo yan. Pero nakalagay dito is one watching. Ba't kaya one watching lang? Ayan, share muna tayo sa ating community. Baka naman, may pang-share tayo dyan. Ayan, share muna tayo. Share muna. Ayan, good evening sa inyong lahat. Salamat sa 3, 4 na nanonood dyan. Ayan. Andyan na si Ate Fe Aleman. Salamat Ate Fe. Ayan, bigyan kitang jacket Ate Fe. Wait lang. Ayan. Maraming salamat Ate Fe Aleman. Ayan, sinusugod na ang ating Team Vibes. Team Vibes. Ayan. Let's go. Asa na kaya ang Team Vibes? Ayan, baka naman hindi busy ang Team Vibes. Ayan, nagbaba agad ng kanyang link si Ate Fe Aleman. Ayan. Ate Fe, nasaan ka ba, Ate Fe? Nasa abroad ka, Ate Fe? Nasa abroad ba si Ate Fe Aleman? Nasa abroad ka ba, Ate Fe? Busy si Ate Fe. Minsan. Ayan. Inaayos natin ang ating blue screen sa Korea. Ayun, nasa Korea pala. Si Ate Fe Aleman. Ayan, Ate Fe Aleman. Si Ate Fe ay Korea pala. Nasa Korea. Ayan. Saan sa Korea atin? North Korea.
Andyan na rin si Mami Lynn. Baka naman makaakyat si Mami Lynn. Salamat sa pag-share, Mami Lynn. Ayan, bababa ko ang hagdan. South Korea, ayan. South Korea, si Ate Fe Aleman. Ayan, maraming salamat, Ate Fe. Ayan, kaya pala busy si Ate Fe. At kung minsan ay hindi nakakadalo sa ating mga live stream kasi nasa abroad pala siya, busy sa kanyang work. Ayan. Welcome po habang kayo ay nagsishare sa ating community. Sana naman. Marami tayo ngayon. Mabingwit na mga kakwentuhan. Ayan, naka 11 and 30 minutes na tayo. Ayan, 11 and 30 seconds pala. Ayan, kumusta ang ating Monday? It's Monday. June 29. Ayan, matatapos na naman ang June 2020. Ayan, lumalapit na ang pasukan. Ayan. At kaninang umaga nga, ayan, hanggang kaninang tanghali. Kami po ay nag-dry run. Ayan. Kung paano gawin ang ating schooling ngayong taon. Ayan. Punta kami sa mga barangay at sinubukan namin kung effective ba ang ating mga modules. Ayan. Andyan na rin si Ate Loyal ako vlog. Ayan. Maraming salamat sa pag-BG. Ayan, si Franzai, wala pang jacket. Bigyan kitang jacket. Ayan, kailan ba ang pasukan yan sa Pinas? Actually, Ate Fe, ang pasukan ay naka-sked ng August 24. Ayan. August 24, pero wala pang wala pang face-to-face na tinatawag. Ang mga modalities natin ay iba. Yan, it's either modular or online kung malakas ang internet sa isang lugar. Pero it's not possible sa amin dito sa Cagayan Valley. Ayan, baka naman, dikitan ninyo si Ate Loyal ako vlog. Ayan. Dikitan, Loyal ako vlog. Ayan, salamat sa mga tumamsak kay host. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Salamat naman sa inyong patamsak. Ayan. Thank you very much sa inyong patamsak kay host. Ayan. Salamat sa patamsak. Ayan. Patamsak kay host. Ayan, dikitan si Ate Loyal ako vlog. Pero mga kating vibes natin yan, Ate Loyal ako vlog. Kaya naman. Yun sa amin nagsimula. Kaya busy ako kay may pasok na ang mga bata. Oo nga, Ate Fe. Ayan.
Busy tayo ngayon. Ayan, pagod nga ako. Nakatulog nga ako kanina. 2 o'clock. Nagising ako. 5 o'clock na pala. Meron na tayong 11 million dyan. Tumamsak ang 11 million na nandyan. Ayan. Maraming salamat sa 11 million viewers natin dyan. Ayan, si Mami Lee, naka-video lang. Mami Lee, nakyat ka naman, Mami Lee. Andyan na rin si Eric Gasman. Ayan, thumbs up ho. Salamat naman, Eric Gasman Lakay. Sa ating tropang Ilocano. Ayan. Maraming salamat, Eric Gasman. Kumusta tayo dyan sa Cambodia? Ayan. Si Eric Gasman po ay katropa natin sa tropang Ilocano. Ayan. Maya painit lang sa baba. Ayan. Salamat, Mami Lynn. Kumusta, Eric Gasman? Andyan si Eric Gasman. Salamat sa paramsak, Eric Gasman. Ayan, huwag kalimutan ang ating tamsak. Kumusta, Pilipinas? Ayan. Kumusta, Pilipinas? Ayan, nasaan kaya ang ating mga ibang team guys? Ayan, okay lang daw, sabi ni Eric Gasman, may lakad mamaya. Mga Pinoy din dito, ayan. Ingat sa lakad, Lakay Pinoy. Lakay Eric Gasman, ayan. Ayan, Ate Fe, baka hindi mo pa kadikit si Eric Gasman. Katropa ko yan sa tropang Ilocano, ayan. Nagarito yan sa amin sa Cagayan Valley. Cagayan Valley. Cagayan Province. Region 2. Yan, maraming salamat sa 8 million viewers natin dyan. Salamat. Ayan, may lakad daw sina Eric Gasman. Musa naman si Kabanda Moto. Ayan, ilan na ang kanyang banana? Ilan na ba ang banana ni Kabanda Moto? Kabanda Moto Vlog. Ayan, magdikitan kayo dyan. Magdikitan. Magdikitan. Ayan, magbaba lang kayo ng inyong mga bahay. Habang tayo ay nag-share. Ayan na rin si Ate Sanji. Ayan. Maraming salamat Ate Sanji sa patamsak. Andyan na rin si Bicolanang Magayon. Jervy. Ayan. Jersa. Isang monetized channel na yan. Si Jervy Channel. Bicolanang Magayon. Play ako kay Bon. Salamat kapatid. Tamsak. Ayan. Tamsak mo na sa akin yung mga 10 ninja mo. Ayan, para naman marami tayong patamsak ngayong gabi. Ayan, salamat Ate Sanji, kahit di ako nakapunta sa iyong LS. Ayan, nakasupport pa rin.
Ate Sanji. Ayan. Muna ka na ba, Ate Sanji? Muna na ba ang ating Ate Sanji? Hindi ako nakapunta kay Ate Sanji eh. Ayan, Eric Sige, ODW. Ayan, dikit lang mga idol. Ayan. Katropa ko yan, Bicola naman kayo. Katropa ko si Eric Gasman sa tropang Ilong. Ayan. May mga nasa backstage na pala, naburo na sa backstage. Ang tagal. Ang tagal ah. Ang tagal ah. Nakakainis ah. Ang tagal ah, kuya. Nag-share tayo. Sabi nag-share tayo. Grabe no, nagmamadali. Madali sila. Doon ako tumanda ah. Tumanda na ako ng 10 taon doon ah. Grabe ah, inuod na yung laman ko. Grabe sila. ang sagwa sa inuod. Inuod talaga. At finally I get it, kuya, rockstar. Nakaka-exit mo get this bukas. Asus. So dagdag pogi points mo yan. Dagdag pogi points mo yan. Mapapasana all ka na lang, Mamili. Mamili, sana all. Siyempre, ganun ka supportive si Papay. Binilihan na talaga. May unboxing sana ako kanina. Sabi ni Hindi ako nag-unboxing. Sabi ni Charmaine kanina, i-unboxing ko daw ngayong live. Sabi ko naman, iba yung unboxing ng pag-live kasi. Baka hindi na panoorin yan. Sabi ko. Mag-unboxing ako, ilagay ko sa box yung panting butas. Okay yan. It's a prank. Prank pala yun. Baka magulat sila kung ano yung ina-unboxing ko. No? Benta yan, Mami. Nakakala mo. Ano yan, magte-trending yan. Subukan mo yan. Ikaw lang yung naiibang ikaw yung naiibang nag-unboxing na gano'n. Parang ayan. Ilang kayang nakuha ni Kuyang WH, no? Ilang Diyos ko, di naman niya nagkukwento sa WH niyan nung nakaraan nga na inaabot tayo ng 5 oras ata. Sinesend niya sa akin WH niya. Huwag kang ano siya. Turuan nyo kasi si Francay. Nung last LS niya, ilan nakuha? 2 days, no? 200 plus views siya eh. Wow. Ano yung last LS niya? Oo, 49 views. Ang galing nga ng ano niya. Siguro nakuha niya din yun eh. Kasi galang-gala siya simula umaga hanggang magdamag, di ba gala talaga siya. Ayan nangingis. Kaya yung mga nakakakuha siya ng mga legit friends din sa pang magdamaga na LS. Legit. Kaya ang LS ni Kuya kahit kahit bago pa lang siya nag-LS, di ba? Sa atin mami din, di ba? Dumami lang yung tao natin nung everyday na tayo nag-LS. Si Kuya halos sinusugod ng Team Vibes eh. Oo nga eh. Kaya maganda talagang okay nakabuo yan. tayo ng Team Vibes. Sobrang blessed. Okay yan kasi maaga Kasi pa di lang. tayo nasisero eh. Dahil may Team Vibes tayo eh. Wait lang Gabi na. alisin ko na. Alisin ko na yung setup ko kasi gabi na din. Nandiyan lang si nanay kagabi. Supporter ko si nanay kagabi. Oo, sinabihan ko kasi si mama na busy kasi ako. Kapag busy ako, ikaw na muna yung ko parang proxy ba? Proxy. Sana all may proxy. Nay, pwede mo ba ako ipag-proxy, Nay, pag wala ako? Baka nga soon mag-LS na din si mama eh. Wala kayo dyan. Sana all. Siya na din yung magyayayaw dito. Siya na din, magsasalita din siya. Mega shoutout sa yung lahat. Ayan, support natin si nanay later on. Hindi ko pa nalalagyan ng profile pic yung YouTube niya. Hindi, lagyan ko man eh. Lagyan mo lang kasi ng profile pic. Atin si tatay daw Lagyan ko. nakikipatod kagabi, sabi ni nanay. Oo nga eh.
Kasi kagabi, may na yung signal talaga doon. Nakaakyat ako kasi nakahanap ako ng signal, di ba? Nakaakyat ako sa'yo, kuya. Pero may nakita talaga akong pula kagabi. Anong pula? Anong pula? Pulang tao. Sino? Anong pulang tao? May Doon buwan sa- lagang kong profile. Ano? Anong pula Pulang yun? tao. Pulang tao, di ba? Sabi mo may pulang tao dito, oh. Pulang Maling tao. aga yan. Family. Nako. May lieg. May mapulang tao ka ba dyan? Hindi naman ako iminom kagabi. Sila yung iminom. Pero mamili, hindi mo nakahalata sa akin. Kuya Rockstar, pag nag-ALS ka laging ganyan, o kailangan mong uminom? Hindi naman, kaso nga lang, parang Kapala sa loob. Nitong ECQ kasi, yung mga friends ko kasi, hindi kami makapag harap-harap na mag-jamming, ganyan. Ang ginagawa namin tuwing alas 6, meron kami electronic inuman sa Messenger. Naka-video call kami. My God, iba din. Electronic inuman. Oo, gusto ko Ginagawa nyo rin yun? Gusto ko sanang i-vlog yung kaso hindi pwede. Masisira image natin pag gano'n. Teacher ka eh, di ba? Hindi naman, ako mamili, hindi ako naglalasing talaga, as in. Umiinom lang talaga ako kasi pag nalasing na ako mamili, tulog agad ako talaga, as in nahihilo ako. Kaya ako sa bahay lang. Nakakatakot makakita ng lasing, na phobia na ako sa lasinggero. Ayoko na. Alam ko yan, mamili, kasi ang tatay ko ganyan dati. Kaya sabi ko naman, Araw-gabi, inuman. My God, walang mangyayari sa buhay natin. hindi kaya ng katawan ko. Buti na lang ako, hindi ako umiinom. Pinakayo ko sa taong umiinom. Siguro pwede banding sa pamilya, kayo lang ng pamilya, pero yung mga barkada, inuman, my God. Ako talaga hindi minom sa usually lang yung mga tropa lang namin sa Nakakasawa. Occasionally. Pero pag uminom ako sa bahay lang. Tapos sasabihin sa'yo, di ko alam ginagawa ko. My God! Ay! Wag ako. Kasi, tinry ko talaga yung maglasing, tinry ko talaga yan kung anong feeling. My God, itong feeling, pagka kinabukasan ang sakit sa ulo, tapos gustuhin nyo pang maglasing ulit. Diyos ko, kumuha kayo ng batot at pukpok sa ulo nyo ng matauhan kayo. Iba rin kasi, iba rin yung nakikipagkwentuhan kasi kung minsan. Ako rin ganyan dati, mabiling kasi ang tatay ko talaga, lasing ko. So, ang promise ko sa sarili ko, hindi ako iinom talaga. Ang pangit tingnan, parang gano'n. Pero nung napasok ako sa profession, part pala ito. Part pala yung pagiging natin. Meron ding social responsibility na tinatawag. Pero wag lang yung magwawala ka na. Yung araw-araw ka uminom, tapos sabihin mo, pag nalasing ka, pag may katarantaduhan kang ginawa pag lasing ka, kinabukasan, di ko alam. My God! Kwento mo sa yung sabi nilang kwento nyo sa lulo yung Hindi ko pa na-experience yung Tapos, kalokohan na lang yun. Luluhod-luhod na sa'yo. My God! Wow. Wag na, uy. Alam niyo guys, di ba? Akala ni Mama parati yata magsusubscribe. Ito kapag na siya ba? Pag naka-call na siya, hindi mo na siya kapunin ko. Tara mo siya na. Tanganing
Pag naka-ganyan ka, pure na, pag naka-pure na black siya, naka-all yan. Ibig sabihin kapag may post, may upload siyang bago, may bago siyang upload, may live siya, ma-update ka, mahihiling ka sa inbox. Ayun. Tinuturuan si nanay. Kaya yan, mag-LS na talaga si nanay. Hindi mo na kaibuhan hindi mo na kaibuhan may pag naghiling ka nga sa iya, i-click mo ulit yan, tapos maaraw ka mo. Ganito giling ka nga. Hindi mo na makaibuhan. Hindi ko na mahintay mag-LS si nanay. Kasi Pag ano ka na, pag nakaroon na yan, okay na yan, habang buhay na yan. Para updated ka na. Try ko kung nag-ano sa picture. Ba't hindi gumana yung pinalit kong picture? Wait lang guys, inayos ko yung chat. So, ano ko naman sa profile ko, dapat haliin mo ito, isa lang. So, yun, nawala si Bon. Bon, ano na? Wala siyang ano eh. Sa account ko, kahit kagabi, wala si Bong kasi na ang account ko baga kaya, vlogger na rin. Oo, Ate Pe. dapat Vlogger na rin marinig. ni Rosh. Yan. Lagi ko yung ano. Sino daw? Andiyan na rin si Franzay. Si Franzay. Ayan. Boss, nakabidya lang ako. Laro lang Hindi, ako. nalilibang kasi siya guys, nalilibang kasi si Mama sa panonood. Oo, maganda yan. Ang mama ko rin sana gustong ganyan kaso mahina ang net dun sa amin kahit naka-wifi, ewan ko ba. Kaya nakaka-face. Sana all talaga naiintindihan yung pagiging vlogger, no? Oo. Maganda pag gano'n, Mami. Kakaintindihan sa family. Okay naman dito. Nagda-down sa'yo. Ano, family? Ang hirap pag gano'n yung family mo pa nagda-down sa'yo. Ano mo si Bon kanina, tumawag sa akin nung nasa LS tayo ni Fransay. Tapos, okay. Kasi nga yung ano, yung, di ba yung may ano doon na pinapanood, nagkwentuhan about tayo doon sa, ang payat mo isang ihip na lang. Tapos. Sabi niya, nag-chat siya dito na ano, okay lang daw. Sabi niya, Ano? okay lang daw na ano, isang ihip na lang daw, at least daw naman. Ano? Malaki naman daw, malaki. Vita, sabi, haha, kalukayos, masasabi mo ang di dapat sabihin. Sabi niya kanina, ano naman kung payat, malaki naman ang, sabi niya, kasi yung kay Mac, sobrang, ano, sobrang, di ba, ang laki ng katawan, sobrang, ano daw. Tapos, binasa ko dun sa live, yung, Sa live? yung chinat niya, natakot ang putik, biglang tumawag. Takot na takot siya. My God! Nagbasa ka pa talaga dun sa live. Nandun si ano. Kaya pala no? Nagtawa sa kanya. Hindi yung ma-appear kay Mama yung ano eh. Nakawait lang ayusin ko. Yung profile ba? Profile, oo. Doon mo anuhin sa Chrome. Sa Chrome na lang. Okay. Piling ko mag-appeal na lang itong may. Kung kalalagay mo yan, Yos, hindi agad-agad yan lalabas. It takes Oo. time. Oo pala. Oo. Katulad nung ginawa ko kanina, yung in-upload ko yung ginawa ni Tropang bonus. Ayan, salamat. Hello, Team Vibes. Hello, Sisi. Chef Christine Japa. Tamsak dan. BG lang. Thank you, guys. Salamat sa pabigi, Chef. Ayan. Kahit kanina. 1.4 ka na. Kuya Rockstar, 1.4 ka na. Ano lang yan? 1.38 lang yan. 1138 pa lang yan. Ewan ko ba ba't naka-round off? Kuya Rockstar, magbe-premiere ako bukas Gamitin mo yung powers mo. Hindi ko mapagana yung powers ko. Mahina nga wifi ko. Hindi ko mapagana sa akin. Mamaya pa yan, Ikaw talaga, Wawi, Mamaya pa yan, sabi ni ano.
Kuya ba ko nawa? Josh ang anong tawag dito sa akin. Diyos na sanay na kung Josh, tatawag mo pa akong wa. Wowie nga eh. Hindi Hindi ko pwede. mapagana yung mga Yosh. followers ko, Yosh. Ewan Di ba ko nga idol mo Josh si dapat. idol mo nga si Wowie, di ba? Tumigil ka, Hindi mami. na lang net Oh, talaga. Manahimik ka, mami. Haharap na yan, haharap na yan. Oh, di ba? Wowie. Di ba? Manahimik ka dyan, manahimik ka dyan. Idol natin Ano, yan si alisin ko Wabi. muna yung... Maiga na ako ah. Yung buhok ni Wabi nung Ano? ganun buhok namin ng araw eh. Sana all Buhok kuya. ni Wabi. Ayan o, nakatamsak na si nanay. May patamsak si nanay. Ayan, later on magbablog na si nanay. Iba-vlog nga niya yung sabi ko, yung pagtutusok niya ng bulaklak, i-vlog niya yan. Oo, kakaiba yan. Ako rin may mga tanim na may mga tanim na sampagita. Oo, tsaka yung paggawa ko ng bulaklak na tela. Sige. O, di ba? Mag-montage ako bukas sa sampagitan. Sige, maganda yan. Ayan, Tapos Jessie i-edit ko yun. Bocalig. Ayan na rin si Jessie Bocalig. Wawawi. Ayan, nandiyan si Wawi. Wawawi. Tumigil kayo dyan ah. Babawian ko mga ninja ko sa inyo. Bocalig. Ano bang tamang pronunciation nyo? Jessie Bocalig o Jessie Bocalig? Ano ba ang tamang pronunciation? Pag tinawag niyo ba ako sa Huawei, alisin ko yung 15 ninja ko sa inyo. Bahala kayo dyan. Grabe siya, oh. Ganyan siya. Ayan, Daanin niya tayo sa dahas manahimik lang. Si Jessie nagsabi, wawawi. Ayan, Wawi, ha, sabi ni Jessie Bocali. Binasa ko lang, ha. Ayan, Ang gwapo kaya ni Wowie. Ayaw Ay, mo. gusto ko nga yan. Gwapo nga kasi Yung yun. Oo nga. Ay, gwapo siya. Gusto ko kung ano yung codename ko sa YouTube. Yun lang yung tawag sa akin, di ba? Kaya nga naggagawa tayo ng codename, di ba? Ayun. Yes. Huwag kang kontrabida. Huwag kang masyadong kontrabida, Mami Lynn. Tutubuhin kita dyan. Alam mo, ikaw talaga, kontrabida ka talaga. Natatawa si Jessie. Bakit ikaw hindi? Ha? Ayan, nalawag kayo, ha. Alam mo, pinagtimpla ko si Bon kanina ng kape. Yung prank na yun, hindi na yung prank. Kaping may patis. Asa ba si Bon? Ba't may hangin? May hangin. Tigilan niyo ako. Ikaw, Sino ba yan? mahangin daw. Ay, sa inyo. Ayun, wala na siya. Ano nangyari? Wala na. Headset, ya. Electric fan. Ayun, meron tayong viewers. Naku, nalaglag siya. 5 watching lang tayo. Nalaglag si Yos. Bakit yun? Ayan, Ate Fe Aleman. Nagbaba. Ayan. Jessie at saka Ate Fe. Ayan, magdikitan kayo dyan. Round 1 fight, sabi ni Jessie. Ayan. Jessie, dikitan mo yan si Ate Fe Aleman. Ayan. Legit na friends natin yan si Ate Fe Aleman. Epic fail kami, sabi ni Jessie. Epic fail daw. Nahulog. Ayan na. Ayan. Babalik si Yos TV. Ayan. Si Yos. Nahulog ako sa maling tao. Nahulog sa maling tao si Yos. Kasi nga, di naman talaga magiging tama ang mali daw. Ay, kabayo. My God, May kabayo kinabahan po. ako. May pakabayo ka rin, Mami Lynn. Paano?
Malaki yun, mabili pagkabayo. Malaki yun. Paano kasi? Nasa double deck ako, di ba? Yung mga bata nasa baba, tapos ako nasa taas ako. Yung pa Ganon. ako, yung pa ako, biglang lumawit sa double deck. Akala ko mahulog ako. Kabayo ka rin. Yung tita ko, kabayo payatot. Ano yung expression? Pag nagugulat, kabayo payatot. Kinabahan ako. Akala ko mahulog na naman ako. Oh my God, ayoko mahulog sa maling tao. Ang mama ko naman pag nagugulat, ang sabi niya, kalabaw na malaki. Paano yung mga nahuhulog sa'yo, Mami Lynn? Eh di, nasa maling tao din sila. Nasa tamang tao sila. Wag ka nga. Nasa tamang tao sila. Ba't pag Tamang dito, tao sa pag nahulog ng family. ba't pag dito kay Kuya Rockstar, ang kulit natin? Di ko sila Ano ba mabigyan ng di ko sila mabigyan ng magandang buhay, magandang lahi lang. Ayun, magandang lahi. Sana all, magandang lahi. Saan Parang yung ang saya. maganda? Ano? Sabi nga ni nanay pag sa LS ko, tawa tayo ng tawa, sabi ni nanay. Kaya nga. Paano kasi si Kuya Rockstar sa ilis namin ayaw umakyat? Ako? Paano? Wrong timing kayo. Nasa school ako pag gabi. Oh, sige. Ikaw mag-LS na umaga, Kuya Rockstar, tapos gabi kami. Para nasa timing ka. Nasa school na ako. Nasa school. Kanina nga, ganito kanina, kaninang umaga, 7:30, pupunta kami sa mga barangay. Oo. Tinesting namin magbigay ng mga modules sa mga bata. Oh, I-check namin kung ano bang effect ng pagbibigay lang ng modules kung may matutunan pa sila o ano. Wala, kuya. Kasi iba talaga yung may nagli-lecture. Kaya nga, pero bawal nga ang Mami Lynn, bawal nga ang face-to-face. Oo. Kahit magsimula tayo sa August 24, nagsimula ang school year sa August 24, bawal ang face-to-face. Oo, ang na nga. Pero yung ganung magbibigay ka lang ng module, tapos bibigyan ng exam yung mga bata at paaralin sa bahay, tapos paturuan ng magulang. My God! Ako nga wala akong maisagot-sagot sa mga anak ko pag nagtanong, paano to? My God! Gusto ko nang umiyak kasi hindi ko maisagot. Ganon din ang sagot ng mama ko kasi may yung pamangkin ko nasa kanya. No, ang hirap. Sabi ko naman, ba't ako noon? Ba't kami noon nakaaral naman kami na ang mama ko hindi pa nakagraduate ng elementary yun. Hindi kuya, kasi nga oo, nakaaral naman, pero yung mga itatanong ng anak ko di ko naman napag-aralan. My God, ano maisagot ko? Wala akong may maisagot, kaya kita pinapaaral kasi para matuto ka, para hindi yung parang tanungin mo ako. Ganun, wala kaming magagawa, Mami Lynn, ngayong school year. Ganoon talaga. Kaya kanina, yung mga feeder barangays namin, pinuntahan namin talaga as in kanina. Kaya sabi ko, kinausap namin yung kapitan, yung mga kagawad. Ganun, kaya kaninang hapon, 2:00, nalobat ako, natulog ako kaya kanina. Natulog ako sa school. Nasa school ka tulog ka. kuya. Kasi napagod kami. May office kasi ako, Mami Lynn. Mami Lynn, hindi ako kasi. Hindi ako yung regular teacher na, Mami Lynn, kaya may malaki akong responsibility. Ayun. Casual? Hindi. Ano ba? Head teacher na ako, Mami Lynn. Wow, sana all. Kaya may mga under na ako, may mga nag-a-under na sa akin ng mga teachers. May mga teachers ako. Kaya kami yung mga frontliners ng school. Kami yung nakikipag-usap sa mga barangay, ganyan. Para dun sa bagong sistema ng ating education ngayon. Ganun. Kaya pagod ako. Kaya pag umaga, ganon, hanggang hapon, nasa school kami talaga, nagpaplano, nag-check ng mga modules ng mga teachers, ganyan. Kasi may ginagawa rin mga teachers kayo.
nagpe-prepare kami para sa August. Nag-wow ka, kuya. Nag-wow ka. Ah? Nag-decisioner ko dapat sa mismong mismong picture. Hindi ko. Ay, si Franzay. Ayan o. Nagdidikitan si Ate Pe at saka si Jen. Nako, to si Max. Dinidikitan ko pa naman ng maayos. Ang comment lang dun sa akin, oh. Dan, Sino? tubuhin ko to bukas. Pag nakita ko to ulit bukas. Sino? Yung Max na malaki yung katawan daw. Bingo to sa akin bukas. Malaki yung katawan dapat. Nahulog. Ano nga kanina? Kahit doon Nahulog. kay Chef kanina, kay Chef, kanina? Chef Christine, may nagsasabing nakadan na kanina. Oo. Walang comment, walang bakas. Pero siya yung may bakas doon sa Gmail ko na nakadikit. Yung isa naman, may bakas doon sa sa video. Wala sa Gmail. Ewan ko ba? Tapos isa yung nadagdag. Ewan ko kung sino ang doon. Ilan ba tao mo ngayon, kuya? 1138 kanina eh. Hindi, tao mo ngayon. Pero Yung tao mo ngayon. Ay, ngayon, 6. May 6. Okay. May 6. Okay na yan. May 6. Dire-diretso yan. 6, 5. Pwede na rin yan. Oo nga eh. 46 minutes na tayo eh. Ayan si Boss Ratsky. Ayan. Welcome, Boss Ratsky. Shoutout sa'yo, Boss Ratsky. Nalaglag ako dahil sa Dan na yun, ha. Na-stress ako sa Dan. Na-stress ka sa Dan niya. Ano pangalan? Sino ba yun, Max? Max Payne. Ano? Max Payne? Max Payne. Si Max Payne, yun eh. Pelikula yun eh. Bida yun sa pelikula si Max Payne. Max Payne nga yung pangalan niya. Ay, nung nakahapon ba yun? Sa LS ni ni Loyal Ako Vlog, may nakilala ko doon na may nakita kong parang kapangalan talaga ni Sir Pinoy Monovlog. R lang ang pinagkaiba. Anong pangalan? Ang pangalan din niya is Pinoy Moro Vlog. Moro. Ay, Moro. Sabi ko, sa Sir Pinoy Monovlog ba to? Tiningnan ko yung yung YouTube niya. Ay, iba talaga. Hindi siya si Sir Pinoy Monovlog. Siyempre naman kung Moro, baka Muslim yan, Moro. Puro, Muslim, ganon. Moro sa Muslim yan. Mga Muslim. Moro. Di ba bawal kay YT yung halos gayahin mo lang yung content, yung pangalan, description, di ba? Hindi. Hindi yan bawal, pero may ka, Bawal. parang may isisend sa'yo. Depende kung maano niya, depende kung maano niya. Para, ano ba yung tawag doon? Kung ma-detect naman niya na iba talaga yung content mo, ayun, okay lang yun. Ang dami nga mamili eh. Pinoy Motovlog yun. Motovlog ba? Hindi ba Moro? Basta parehong Pinoy. Ang pinagkaiba lang talaga dito sa Moto tsaka Moro, yun, mga ganun lang ang pinagkaiba. Isang litra lang. Si Pinoy Monovlog kasi, ang meaning kasi ng mono sa amin, mga Ilocano, parang bobo din. Pero sa bagay, di ba sa akin, ang dami kong rin kapangalan, may God, nainis ako. Oo, ang daming Mamilin vlog eh. May Mamilin channel, gano'n. Pero okay na sa kanya ngayon kasi alam mo kung bakit. Kahit ako din, madami din akong kapangalan, guys. Pero simula nung active, basta pag active yung channel mo, ikaw palagi yung nasa taas. Ganun yun. Saka searchable na yun. Pag naglagay kayo ng title, sabi ng mga napanood ko, lagyan nyo ng mga pangalan.
O, magwa-wifi ka lang Kahit doon sa baba. sa title at saka sa description ninyo, lagyan nyo ng pangalan ninyo. Tulad nitong title nitong LS ko. Yan. Tara na, kwentuhan muna with Rockstar. Basta may Rockstar, ano, may Yosh TV lang. Title, description, tags. Para pag-search sa inyo, nandun. Ganun daw. Alam niyo guys, natutuwa din ako kahit hindi ko na-workout yung page ko or sa Facebook yung pangalan ko. Unti-unti din naman ako na naabangan yung mga ko, public prank ko. Oo, pag may mga talagang Sana all may prank. Fransay, nagpapalit ka ba ng profile o yan talaga? Di ba hindi yan yung profile niya? Kaya nga sabi ko sa inyo guys, wag kayo, ito si Mamili kasi papalit sana to ng pangalan. Anong lalagay? Papalit. Ang pangalan na ipapalit ni Mamili, alam mo kung ano kaya? Nako, matatawa ka lang. Bisaya Galit. girl. Bisaya girl daw eh. Huwag Bisaya. Sabi ko sa inyo, huwag na kayo magpalit ng pangalan guys kasi yun na yung nakilala ng mga tao sa inyo eh. So kapag na-miss kayo nung tao dito sa yung kaibigan nyo dito sa YT, tapos parang naging busy siya. Tapos hindi kayo mahanap kasi iba na pala yung pangalan niyo. Oo nga. Tsaka nasanay yung tao sa inyo na anong tawag sa inyo. Yung tawag sa inyo, Mamilin, di ba? Nasanay na. Oo. Nasanay na ako. Pero okay din kung ang mapipili ni Mamilin na niche niya ay cooking. Yan, Mamilin cooking vlog, mga ganun. Okay yun. Huwag mo alisin si Mamilin. Ayan ang sabi ni Franzay, ninja dyan, Mamilin, unang-una sa white ko, una pa ata yan sa white. Ayan, ninja pala yan ni Franzay. Dapat yung 11. ninja mo, hindi pangalan. Hindi Ay, France lang ba? yan. France. lang yun, France 11. Oh, sorry naman, di ko napansin na walang I. Oo, kalaw kanina Franzay. A at saka I pala. Fransay, siguraduhin mong dinikit mo yung mga ninja mo at pwede ba, tigilan mo ako sa pang-prank nyo sa akin na sinong Fransay? Tigil-tigilan nyo ako. Nako. Pag nahuli ko talaga kay huli. Sino ba si Fransay? Makilala ko rin yung mga ninja nyo. Kung minsan nakakalito kasi yung mga pangalan natin. Ayun, meron tayong 6 million viewers. Sana all. Ilan ba ninja ko rito? Mag-i-LS na kami bukas eh. Mag-LS na kayo bukas? Yes. Kaya the same time kayo Pero kasi pag may di ba dapat talaga, sunod talaga ako kay Bon hanggang sa LS ni Yosh. Oo. Ayos, di pa pala ako nakagawa ng schedule. Gawa na kayo para para kasi hindi tayo ganito kung may mag-LS kasi na gusto sa umaga, ibibigay ko yung tong ilong ko na pag nakahiga, visit. Okay guys, sponsor naman kayo ng damit. Please na, damit. Tag-isa kayo. Nag-rockstar. Ibibigay ko yung ibibigay ko yung slot na 9, di ba? Hanggang 9 si Bon. O 9 to 11. So 2 hours yun. 2 hours. Oo. Bibigay mo lahat yung kayo. Sa'yo yun? Ibibigay ko sa mga gustong mag-LS sa umaga kasi mag-start ako 11 na 2 para diretso na kayo.
So kung may mailipat, ilipat ko kayo. Kung wala, di wala. Okay. Usually naman si Chef. Delikado ako sa libat-libat na yan eh. Kasi ang tapos Oh, mo for sure 3. Si Chef Christine, okay yun pagkatapos ni Bo. Ano, Hindi ka chef? pa, hindi ka pa naman satisfied sa sa 3 hours. Gusto mo 4 hours to 5 hours. Ayoko mabitin. Ano? May pabitin-bitin ka pa talaga. May pabitin-bitin pa nalalaman si Mami. Kasi gusto kong mahaba yung oras ko. Kailangan ko ng time. Gusto mo yung mahaba? Yung masasatisfy ka talaga? Oo, kailangan ko ng time. Ano, chef? Ikaw ba susunod kay Bon? 2 hours Yes. kasi 2 hours talaga eh, si chef. I-finalize mo yung schedule mo, Chef. Kung ano. Kaya nga, di naman ako makakagawa ng schedule, guys. Kasi kung gagawa ko ng schedule, tapos kayo, ayun yung, ay, di kami pwede. So, PM na lang, PM sent na lang tayo kung sinong pwede. Ayun, hindi ka mamilin. Gawin mo pa rin, i-draft natin. Si Bon, mga 5 to 9. Gano'n, di ba? Usually, Kaya kay ganun, kay G Samon Qatar, ha? Nag-ELS Oo nga. tayo dito. Nagsa-silent LS din siya doon na, Hindi, okay naman kay Jessa. Hindi naman siya Oo, okay na nga. Pero di tayo makasupport, di ba? Hindi naman siya naghahangad ng support. Kasi silent naman. Alam naman niya yun. Ang ano lang naman niya is yung watch hour niya. Siyempre, may mga tiga-support naman siya na sa other community. Other country. Pero nga Basta sana yung nga, gagawa tayo ng schedule. Gagawa ko ng schedule. Ang malalagyan ko ng schedule dito, Kuya Rockstar lang, kay Yosh, kay Bon, tsaka sa akin. Tanongin mo si Kuya, si Fransay, kung anong slot lang gusto niya. Si Chef naman, okay yung 9 niya naman kanina, di ba? 9 kay Chef kanina. Di nga si Kuya mo kasi nga nakadepende din si Kuya ko sa signal nating dalawa. Oo nga. Kanina, di ko siya pinag-LS. Si Fransay siguro katulad kanina, before sa akin. Yung slot kasi na Kuya yun, yung hapon kasi na alas 4, yung 2 hours na yun, 4 to 6. Kay talaga yung slot na yan, kay Gisa dapat. Oo. Pero, pwede naman kasi hindi araw-araw kung siyempre marami na tayo sa team. Alam mo naman na buong isang araw yun na lang gagawin nating team, di ba? So every other day, Pwede naman every other day. Oo, kaya nga na lang PM na lang kung sino yung libre. Maganda rin kung every other day makakagawa tayo ng content para hindi puro live stream na katulad ko yung laman ng LA ay yung laman ng chat. Puro live stream na. Wala tayo magawang content. Grabe. Natatawa ako wala akong content. Puro live streaming. Okay lang yan. Oo, ako rin walang content. Meron ako nagawa ngayong nagpahinga ako, isang vlog lang talaga to, isang vlog. Pero malay mo, mag 2K views to, sana all. Oh my God. Sana all, may 2K views. Oy, Kuya, yung mga... Wala pa talaga ako naka 1K na view, na video. Tuwang-tuwa ako dun sa na yun eh. Kahit yung nilalagyan ko ng mga mata, hindi ko man lang may 1K. Bumabalik saan. Di ko nga na-expect na papatok yun. Kasi pangalawang vlog ata ko yun o una, gano'n. Papapatok.
Papatok. Papatok. Pero, no, pag kung lahat mo ng vlogs mo magkanon ang views, ay, siguro muni na ako. Muni ka na. Nanonood mo nila, di ba? Alam ko ba, yung naman. Huwag kang magwala, Yos. Nahulog yung Hindi, hindi Yan, kita okay lang. inaaway. Chef, okay lang ba yung 9 to 11 mo, Chef? Para maayos natin ang schedule. Chef, Guys, Chris, pwede na ako mag-alas bukas, guys. Huwag kayo mag-alala. Aakyatan ko na kayo. 2 o'clock. Hindi kasi ako makaakyat pag ano. Basta umaga hanggang hapon. Usually naka-school lang. Ay, umaga pala, hindi mo na ako aakyat kasi i-edit ko muna yung video ulit. I-edit ko ulit. Tapos, gabi, ipi-premiere ko na. Wow. Bukas Uy. ng gabi. Yung premiere, ha? Magpe-premiere ako. Yung i-upload kong video, i-premiere ko yun. Isang video lang yun, kaya pagbigyan nyo na ako. Oo ba? Anong oras ba? 7. Ayun, okay lang. 7. Ako mag-8, 8:30. O, diba? Uy, anong oras na? 9:35. Baka may si Jerby. Sabagay, muna naman na si Jerby. Muni na naman siya eh. Ikaw naman ang naghahabol ng oras eh. Siya hindi yung naghahabol na ng oras. Oo nga eh. Buti si Jerby. Laruin na lang yung harang pag may time, guys. Harang-harang na lang. Kasi wala tayong palipad. Ako naghahabol ng kanyang oras. Ang dami rin umaakyat kay Jerby eh. Nakakasawa ng maghabol. Oh my God. Pero supportive yung supportive din si Jerby talaga. Nauna siyang kanina. Nagpa-BGB. Ayan, si Chef. Ayan buti si Chef nandyan din. Supportive din. Supportive nga itong mga natin ngayon. Mga latest recruit natin. Si Ate Loyal ako vlog nandyan. Nag-play, nag-video. Sana all malakas ang internet. Ako wala. Magsasend ka na ba sa GC ng WH mo, Yos? Hindi. Wala pa kayong sinisend. Hindi namin alam kung ilan na talaga yung Ano yun? Play yourself lang? Nang alin? WH mo? Ilan na ba talaga? Papaplay na ako sa kanila. Napapasal na ako sa inyo eh. kahit man lang sana i-PM nyo sa akin, wala man lang. Pag nagsasend ba ako sa GC ng WH ko, ipi-play mo ako, kuya? Hindi ka ako makaplay eh. Wala akong wifi ngayon. Hindi nga gumagana to wifi ko kasi naka-cellphone lang ako ngayon. Yung mga gustong makita yung WH ko, ano? Oo. Nako, ang karakas naman. Para sa WH, no? Daming kailangan Guys, na pala ngayon? Ngayon, tumatanggap na kami ng magpa-play sa amin. Ay, sa akin pala. Di ko alam kayo kung tumatanggap to, parang hindi pa ata. Tumatanggap na ako. Ay, tumatanggap ka na rin ngayon? Yes. Tumatanggap na kayo. Okay na ba si Bon? Kung pwede i-play nyo na ako, guys, 24 hours po. Eto, alam mo, naiinis ako sa'yo. Bakit di mo tinuruan si kuya mo na clear history? Tinuruan ko siya. Talaga ba? Kaya pala din niya alam? Amelin, ano? Kaya pala din niya alam paano mag-clear history? Baka nalimutan lang. Ayun tingnan nyo nga, may papabigibig tayo. 6 million, ayan. Maraming salamat. Sa 6 million dyan. Ako kahit bidyahan lang ako ng 15 na pala, ay 14 na pala tayo sa Team Vibes eh. 14 na ba tayong lahat? Ilan ba yung Oo. active?
30. Parang active naman ngayon na si Ate Pe, isa na lang ang hindi. Isa na lang ang hindi eh. Si Diba? Danica na lang. Tanggalin na yun. Charot. Oo Hoy, nga. ikaw nag-ano nun. At saka ikaw yung Iba- admin lang doon. Ikaw lang yung makapag-add at makapagtanggal. Hindi, okay Ayun. lang naman sana. Kahit man lang pa-comment siya sa mga LS natin, di ba? Kahit man lang Hindi, nag-comment siya maya-maya nga maalis. na ano nga kami nung nag-comment siya nung nakaraan na ano, na Oo. pagpaangat program daw sa mga Diba, LS. dami kong comment din doon. Nainis ako doon eh. Di naman, ano yun, basta-basta na lang siya susulpot at magsasuggest ng ganun. Eh, na-experience na natin kamo natuwad-tuwadan na tayo dahil lang Oo. gano'n, di ba? Alam na natin yun eh. Alam na natin yung effect nung gano'n. Di okay lang naman din sana kung active siya sa mga LS natin. Oo. Para lang Tsaka, nangyayari. kaya lang naman siya nakapagsabi ng ganun kasi din niya nakita yung mga LS natin kung ano. Kasi kadalasan naman sa mga LS gaya nito, tignan mo, ang nag-stay lang naman sa atin is tayo. So, sinong iangat natin? Iangat natin yung sarili natin. Ayan, si Chef. Iangat mo yan. Ayan, si Chef Christine. No? Bigyan mo ng Hindi bigyan mo niya ng- nakita kasi kung anong proseso sa LS natin o na ang nag-stay lang talaga is Oo. team vibes lang. O, iaangat mo pa ba yan? My God. Nakahalos tayo lang mo. Eh, kayo nga tulad ngayon, nakakit kayong dalawa. Minus 2 yan sa views ko, di ba? Oh, di ba? So, anong gusto mo kaya mangyari? Bababa kami. Hindi. Mas gusto ka nga ng ganyan eh. Ang hirap kaya nung walang kausap kayo. Oo nga. My Hirap God. talaga. Ang hirap nung walang kausap kaya kagabi. Sabi ni nanay, Sir, ang lungkot. Ang lungkot mo kaya, sabi ni nanay sa akin kagabi. Oo, nay, kasi wala akong kausap ka ako. Ikaw lang ka, tapos comment mo lang nakakausap ko, sabi ko kay nanay kagabi. Kasi si nanay lang talaga yung nagko-comment sa akin kagabi. Si Mami Lynn, wala rin yan si Mami Lynn kagabi. Natulog. Bad Hindi trip makakit nga ako, si Mami Lynn kuya. kagabi. Bad trip Kaya nga. ako. Kaya mas gusto ko rin yung may kausap talaga. Okay din lang na kung may maraming active na nagko-comment. Pero wala na eh, yung mga organic na lang talaga, tayo na lang. Oo. Pag di mo nilagyan yung title mo ng ng mga saging, ganyan, mga paangat, wala na. Pero sa bagay, yung mga napapaangat natin, umaalis agad kasi. Oo, kawawa yung mahuli. Oo. Yun talaga yung experience ko rin. Kahit noong kay Madam Valerie, mga ganyan, mag-attend ako doon sa mga team campus noon. Pag time ko na, wala na, kasi nalilate ako. Si Madam Kilabot monetize na siya pero ang 2 months na yung pin niya. Matagal pala magpadala si YT. Depende yan. Ng Depende. Eh, Yung pin. Oo, matagal yung pin. Madali ka lang masendan ng naka-partner ka niya, bigyan ka niya ng ads. Pero ba't yung meron pin na matagal. ba't meron na 2 weeks nga na may pin na binigyan na ng pin? 2 weeks? Hindi, Meron ba? umaayos May nalaman kang gano'n na 2 weeks pa lang binigyan na siya ng pin? Oo, 2 meron. days na meron eh. Oh, sana all. 4 days Alam mo, meron na nga. di ko alam yung pin ng pin na yan dati. 'Di ba? Nag-install ako, nagbukas ako ng AdSense ko. Oo. Ngayon, may pin doon nakalagay. Pindot ako ng pindot. Sabi ko, bakit kaya dito mapindot? Naisip ko pala, wala pa pala akong pin. Bakit ko i-apply yung pin na yun na wala pala akong pin? My God. Grabe naman. Baka may pin ka naman na mami. Hindi mo lang maamin. My God, bigla na naman ako nabubo doon. Gulat ako, paulit-ulit na akong nag-apply. Di ko naman mapindot tong pin na to. Baka naman yung pin na si Pinoy Mono nga, wala pang pin.
Hindi pa dumarating yung pin niya. Kaso may monetize na talaga siya. Si Pero Sir yung Pinoy pin mo, niya, hindi pa dumarating. oo, kasi matagal din siya nakapag-apply eh. Hindi pa dumating yung ano niya, pin niya. Kasi Biruin mo ha, yung dati 7K niyang WH content, mo na siya, saka siya nag-apply, 7K WH. hindi kasi yung sa kanya, hindi niya pinapansin nag-upload lang siya ng upload ng mga music videos daw. Yun ang hilig niyang gawin kasi dati daw. Puro CPR. Kaya dumami rin yung subscribers niya. Pero yung pag-money niya matagal kasi inayos niya, nag-delete siya ng mga videos, Kasi nga puro CPR. Based sa kanyang sa kanyang kwento. Kaya tamo ang laki ng bahay niya, di ba? 20 plus. Ano, kung ipupush niya yan, kung ipupush niya yan, baka magkaroon na siyang gold, silver button. Pwede yan. 100 ata doon, 100 subscribers. Kaso busy naman siya. May negosyo rin siya, kaya ganyan. Parang libangan niya lang talaga. Libangan niya lang Hindi na nga siya makapag-LS kasi nga pagod daw siya sa gabi. Sa bagay na pera naman si Sir Pinoy mo vlog, kaya okay lang yan. Kasi kung minsan nagde-deliver siya ng mga pa-order ni Mrs. daw niya. Sabi niya. Kaya ayun, hindi na siya nag-LS. Si auntie ko Puro yan, nga nakadala kalokohan. na kayo ng pin? Si auntie? Si auntie, ewan ko lang, wala pang update naman. Ikaw nga, Mami, update mo kaya. Sino? Si Auntie Merly, Ano? kung may pin na siya, Tanong ko. tanong mo yun kung para malaman natin kung ilang pin. Matutuwa ko. Naiinggan nyo kung tumingin sa sa mga upload pics ko sa YouTube, ay sa Facebook. Yung bago, grabe, ibang-iba yung transformation mo dun eh. Mag 7 na rin. Alam nyo kung minsan parang ayaw ko na mag-YT kung minsan kasi ang hirap itong WH na to. Pero naisip ko si Auntie Merly yaw-yaw lang ng yaw-yaw dyan Kasi masaya ako sa YT. Kaya nagtulong na ako sa bahay. Ayusin mo, mo. Magsalita mo, Yung Mami Lin. Mic mo, Mami Lin. Ngungo ka na naman, ngungo. Kumain ka na ba? Kumain ka na, Mami Lin. Kumain ka na. Muhangin na naman. Naganaman na ilong. May una nakatakot. Hindi namin maininihan, Mami Lin. Naganaman yung ilong. Kamalang. Si Mami. Nangongongo na naman. Una na ako. Ay, unan. Hindi maintindihan. Kausap ko yung unan. Sabi si Mami. Pumipipit na yung mata ko. Hindi namin maintindihan. Inaantok na daw. Ayan, naka 1 hour naman na tayo 1 hour. Pero mo yun, 1 hour. Ang bilis ng oras. 1 hour na agad. Kumain na kayo? Hindi pa. Naku, hindi pa. Kakakain mo lang. Ano ba? Kakain ulit. Ayun, kakain ulit. Kain din pag may time. Okay lang si Mami, hindi kumain. Ang laki-laki naman ng katawan na Mami.
Ayun, wala pang pa-lights yan. Mamili may pa-lights. Okay na ba yung lights mo, Mamili? Wala. Ayun. Di, kinabit ko dito. Kainis. Bakit? Na-scam ka? Na-scam? Hindi naman siya Mali na-scam eh. Mali yung na-order niya. Kulang lang ng tornilyo. Pupunta ka lang naman sa hardware, di ba? Tapos dalhin mo yung tripod Oo. mo, yun lang. Tapos, Hahanapin naman nila kung ano yung saktong tornilyo dyan. hindi naman ikaw ang maghahanap, sila ang maghahanap. Dadalhin mo lang yung pambayad at yung tripod. Oo, para isakto Hindi nila nga ako yun. makalabas nga eh. Hindi naman na, bawal pa ba lumabas dyan? Bawal Hindi lumabas. naman. Bawal lumabas. Hindi naman. Kaso, my God, di ako makalabas. Bakit? May Tira. bakod? Kasi pag lumabas ka, kailangan mo ng pera. Eh, wala akong pera. Ay, ganun. Sana all. Sana all walang pera. Sana all. Pare-pareho lang tayo, walang pera. Yung i-unbox ko sana, bukas na lang siguro kami mag-unbox. Busy rin si Mrs. eh. Tripod yun na may tripod na may ring light. Order namin sa Shopee. Hindi na Ring magla-live. light. Okay naman siguro yan. Oh. Sayang nga lang yung 800 ko. Okay yan siguro, kaso lang namali ka lang na kulang lang sa tornilyo eh. Pinapakita naman ni Bon noon. Yung tornilyo lang. Ayan pa rin si Jessie, oh. Ayan. Nagbabawa pa rin ng link si Jessie. Shoutout sa'yo, Jessie Tachado Bocalig. Ay, Shout out. Nabakyan niyo ba yan si Jessie? Parang gusto kong pumunta rin ng Bicol. Hindi man lang kami napasyal ng Bicol. Punta kayo dito tapos dudumugin kayo ng Bicolano Vloggers ng taga-Tabakenya Vlog. Yung mga tita ko, napunta na rin yan. Mama ko mula nung napunta ng Maynila, tapos napadpad na rito sa amin, hindi na napunta ng Bicol. Pag umaman ako, mag-ano ko around the world. Sana all. Grabe, sana all. May around the world. Push mo yan, Mamilin. Pag namone ka na, Mamilin, kayang-kaya mo na yun. Wow! Kala mo ang laki na sa akin. Travel vlog si Mamilin. Uy, wag ka, Mamilin, yung na-feature ni Corina Sanchez. Mga gawain lang sa bukid, wini-feature niya. 48,000 a month. Eh, kasi nga sikat naman siya. My God. Hindi. Si Corina ba ako? Hindi, finiture ni Corina, taga Nueva Ecija yung finiture niya. Magsasaka, pero nagbablog. Ang pinipicture niya yung sa bukid, yung buhay nila sa bukid. O, pumapatok, 48,000 a month. Wow! Oo. Kailangan magharap. My God. Panoorin mo yung kay Corina. Si Maki Moto. Taga Nueva Ecija. Yung mga buhay nila sa bukid. Guys, tulungan niyo ako magre-research paano mag-apply. Mag-a-apply na ako. Mag-apply ka na? Nag-apply na. Paano kasi si Kuya Rockstar, bigla akong kumati yung pa ako. Sana monetize na. Tanongin mo lang kay Ate Berly kung paano mag-apply eh. Yun lang si Ate Berly, oh. Guys, i-play nyo na ako, guys, para maka-apply lang ko. Tumigil ka dyan. Katotohanan, Mavelin. Screenshot, Mavelin, para maniwala ako. Baka Pero prank nga, yan. eto nga kuya, i-play all mo lahat yung video ko pag in-screenshot ko yun. Oo, sige ba? Sige. Ako rin ba, kuya? Bukas ng hipon. Ako rin ba, kuya?
mga elemento ko, walang signal to wifi ko, kainis eh. Kuya Rakta, i-play all mo din ako. Oo, basta ano, mamomone na Nangipal kayo. mo yun. Basta aminin yung ano nyo, WH nyo. Guluhin ko nga sila. Mamaya guluhin ko sila sa Messenger. Guys, sino yung gusto? Ay, bukas na lang pala kasi bukas ko isi-send ng hapon. Oo, bukas. Ayan, para Kasi magulo. inaabangan ko pa yung Hindi. WH ko bukas eh. Sino yung gustong makita yung WH ko? Pag sinabi nilang gusto nila, sige, play all nyo muna ako. Ayun. Hindi na ako. Titigil na ako sa pag-YouTube guys eh. Wow. Tigil ka na. Kaya pala Nakabili magpabay ka ka. Nakabili ka na ng mic mo pang LS, tapos titigil ka na. Maniwala ka dyan, Diyos ko. Yung inabangan ko ngayong burahin niya yung prank na video, nagdrama na burahin. Inabangan ko talaga kung burahin. My God, wala. Wala talaga. Wala. Jababurahan ko ngayon. Ha? Ba't naman kasi buburahin kaganda-gandang ano. Ang madrama yan sa buhay. Alam mo ba yun? Alam mo si Bon, hindi nagpapakita. Ay, yung nga pala. Nalibang tayo sa kwentuhan ngayon. Si Boon, wala. Ay, nag-chat rin ako. Wala ring reply. My God, bahala kayo dyan. Wala, kahit sa group, hindi siya nagsisin. Kahit sin wala. Tingnan niyo yung mga sa GC, wala Baka siyang sin. war na naman ang kanyang jowa. Ganun ba yun? Ano kasi, jowa. Di niyo ako gayahin na walang jowa. Oo, sana all, walang jowa. Asawa kasi meron ka. O kaya nga, may sinabi ba ako? Jowa lang sinabi ko. Ano ba yung inano ko? Wala, kumain na naman to. Naramdaman ko na naman yung bunganga niyang puno. Hindi ah. Oh? Ay, nako. Kumain na naman to. Problema mo. Oh? Puno yung bunganga. Kahit ako, nagutom tuloy ako. Oh. Andyan pa rin si Franzay. Akyat ka kuya. Lalaro daw. Para walang tao sa baba. Meron naman Ano naman nakalagay? 7 daw. Pero totoo yan, kuya, yung nandyan na mga 7 na elemento. O siguro, hindi ko mapagana tong elemento ko Walang signal Zero Kakainis nga Sinusubukan ko nga kasi nga itong wifi. Connected naman tong wifi. Paayos ko na yung laptop tapos taguan mo ako. Wow. Sana all Oo, may pag laptop. may laptop ka na. Papakita mo sa akin lang yung laptop mo. Madali lang. Sabihin ko sa iyo may download mo. Para ang ano ko. Magkano Para- ba yung laptop ngayon? Para ang video ko, 1 minute pa lang, umabot na ng 1,000 viewers. Hindi ko pa napaabot ng 1,000 naman. Yung ang hinahanap ko, yun talagang mapapaabot mo. Kasi yung napanood namin noon kay Bing Alba, 3,000, biruin mo 3,000. Kuya, magkano yung laptop? Pang-hold up ako dito. May laptop na pwede ka makabili ng laptop na 16. Second hand. Hindi, kahit bago, 16 pwede. 16? Sa K-Serv ko sa amin, meron 16. 16? Hala, may bininta sa akin yung nakaraan 12. Kasi nga kailangan daw ng pera. Ba't di mo binili? Pwede na yun. Kung second May hand, pera ko? mura na yun. May pera ko para bilhin ko yun. Oo, ikaw pa. Hindi ko naisipan na yung kwintas ko isanla. Pwede na yung 12. Kung bago pa yung laptop, 12. Okay na yun. Kasi wala kang wifi. Paano yun? Eh, makakaway ko yung tulog naman. Kasi Wala kang pinapakinggan. Ang wifi Wala. na yung pag
yung babayaran mo na 3,000 pag kabit, Oo. pinapahulugan lang nila ng tag 125. Yung sa ano, sa PLDT. Oo. Yun, subukan mo yun. Kasi kung may laptop ka at wala ka namang wifi, useless. Katulad sa akin, no? Ito, papapatugtog lang. The next month daw magkakabit. Anong pitsa na ba ngayon? Baka pa nga first week daw, second week. O, di ba? 29. Di, Ngayon. di isipin ko yung ano na lang, laptop. Okay, di 2 araw na lang. Sarap ng ano, no? Ng langka. Mang-hold up muna ako. Sarap ng langka. Wawi, wag ka daw magsalita na may laman yung bunganga mo. Wawi talaga. Migil ka nga dyan, mami. Langka kinain mo? Hinog? Oo. Hinog? Laminog. Gulay. Alam ko ba naman yun? Ako naisip ko yun. Ginataan, Josh. Gabi ginataan, gabi. Ginataang langka. Ay, oo. Oo. Sarap niya. Tapos may sili. Wow. Ay, nagutom ako. Tapos, Kakain nga kita kayo. wow. Sarap naman. Ala, di na talaga mapigilan yung pagtaba ko. Okay yan, mami. Tapos, ang i-vlog mo, yung pagpayat mo later on. Diba? Tataba ka, tapos i-vlog mo kung paano ka pumayat. Diba? Dati kasi yung mga kaibigan ko sa pabrika, kung nung hindi pa nag-asawa, nag-gym pa kami. Ngayon may mga asawa na sila, nanganak na. Ayun, tumaba na rin. Wala na. O, pabili kay Franzay, mamili no, ng laptop ko. Mura daw sa Taiwan. Wala akong Hulugan mo kay Franzay. Kuha nga rin ako ng nagutom ako. Kuha ako ng cereal. Oo, mahal talaga ang laptop dito. Fransay, magpahulugan ka na ng 3, kahit 4 gigs. Haha. 4 gigs sa laptop. Magkano ba laptop dyan, Fransay? Ayun, may 1:28 na tayo. Ayan. Kahit 2 hours lang ulit. Okay na yan. Basta hindi tayo ma-zero sa araw na to. Oo. Ayan, kain tayo na Nova, mami din. Nova. Ayan. Nanghihingi itong mga makulit na pusa. Ano, kumain ka na? RC? Gabing-gabi na, RC? Ikaw, mabili, hindi ka kumakain ng gabihan. Nang? Gabihan. Ano yun, kuya? Hindi ka kumakain sa dinner. Dinner. Minsan. Ala, dito si Kanhan, 4K lang, may 3K nga lang eh. Ala, Fransay, magpadala na ako, pagpadala na ba ako dyan? Bilan mo na ako, tas ipadala ko na lang kay nanay yung pera. Oo, 3K okay na. Diba? Fransay. Sige no. Ganda na yan, 3K Baka naman, Fransay, gusto mo.
3K to 4K. Ano lang kasi talaga doon, mura lang yung mga gold ka doon eh. Oo. Nalaglag si Yus. Oo nga. Nalaglag o talagang nagpalaglag? Nalaglag yan. Grabe naman yung nagpalaglag. Parang iba yung dating. Hindi niyo ba ako naririnig? Kanina pa ako nagsasalita dito. Hindi, nalaglag pa eh. Wala ka. Nawala ka talaga. Nandito ako kay Ate Babes pa rin niyo. Umakyat ka? Premiere. Ah. Ay, pre. Lagay mo to doon. Mga wala iyang mga boltahan. Window 10 pa sa 17 pa. Ano daw? Sa 17. i7 yan, i7. Windows 10, i7. i7. Grabe, padala mo ko, Franzay, i7. Ang taas niya ng specs niya. Ano, Fransay? Wala kang balak? Mabilis Sana all. yan. Kung Ipadala ko na lang ngayon ay bukas kay nanay. Yung 4K. Padala mo sa gamit akin. ko, i3, ganun. Padala mo sa akin tapos bibili kong plywood. Papagawa ko yung studio dito. i7, ang bilis na niyan. Saka na pag binili ako ni Fransay, saka ko ipapadala dyan. Ano ko ba? Okay, padala mo na ngayon. Kahit wala pa. Tapos budol-budol pala. Kasi bubudol mo ako na naman. Ano? Ano? Gabi Ano na naman? kasi. Gabi na. Ano, bibili ka na naman gabi na? Ay, stop! Malamig nga eh. Kuya, baka naman. Laptop lang. Baka naman. Okay, camera. Baka naman. Camera. Akin talaga. 4K, Kasi i7. oh my God, para makapasok to sa online school. Mga to. Ano? Legit to, Fransay. Huwag kang mag-alala. Di ba yun? Legit naman ako, di ba? Oo, legit na legit. Legit Ano? na budol-budol. Legit na budol-budol. Guys, kung may kayo, may camera kayo diyan na medyo mura lang. Baka naman pwede. Yan nga rin ang kailangan eh. Camera. Wala kang cellphone, wala kang laptop, camera pa. Yun ang Okay. yun ang next yun ang next goal kay camera or yung mic ba na lapel. Kuya, nagpaparinig kuya. Di ba may mic ka na yun? Hindi, condenser yun kuya. Pero yung yung pang public prank na parang lapel para Ay. makuha mo yung yung sinasabi ng kausap. Lapel. Oo. Yun ang kailangan. Yung pwede mong itago. Mas mura naman yun kaysa sa condenser. Ikaw naman. Ano? Oh, my Lord. Mas mahal yun kuya. Ayan. 134 na Lord. Mas mahal yun kuya. Yung lapel? Oo. 8,000 eh. Ano ba? Oo, 8,000. Dalawa kasi yun. Dalawa yun eh. Yung sabi ni Franz sa'yo, binenta daw niya. Binenta mo, sabi niya. Dami Anong pa akong sabi kulang niya? eh.
Ano pa ba kulang mo, Kuya Rockstar na gadget? Ayun, nabibili nga yung nabibili yung Diyos, di ba ko tarungin? ring light. Di Hindi ba pa ko na sila tanungin? kung ano nga, i-unbox nga lang. Wala pang Ay, mic. ito yung Mami Lynn. Ano pa kulang mo? Wala. Wala. Mami Lynn. Mic siguro. Later. lang ako. Pero pinahirapan kami nun, nung mag-order kami. Kasi nga, namin, hindi pa Hello, May hello. tumawag. Hello. Tumawag sila Labitab. Wara. Demon yan eh. Yata daw. Aliw, Nako. nitong ano. Demon yan. Wara man sa live streaming siya. Demon sa may nagpaparamdam mo yan. Ngayon, natapos Hello. natin ng 2 hours. Guys. Kuya, baba muna ako tapos ibaba mo yung hagdan kasi hindi ko kayo naririnig eh. Okay. Binaba mo na, kuya. Oo. Loading pa, loading. Ayan, binaba ko na. Send na. Ayun na siya. Babalik ni Yos TV. Tumawag ba si Mahal? Ano? Mahal, tumawag. Tumawag si Mahal mo? Sinong mahal? Ay, syempre, yung jowa mo, alam nga naman yung ex mo. May jowa ba ako? Ala, Alay mo si kakasabi Mahal. mo lang. Kakasabi mo lang nung nakaraan meron. Pwede, isang araw lang yun. Isang araw ko lang siya naging jowa. 1 day. My God. Oh, bakit? Ganun kabilis. Oo, wala akong balak ng jowa eh. Walang forever. Hindi, wala lang akong balak ng jowa ko yan. Bala sila dyan. Mamatay sila sa ano. Hindi nagpaparamdam si Bon. Oo nga, ba't kaya? Narito. Nakauwi ba yun, Yos? Oo. Baka may sa kanila, celebration. Ano ba yan? Kami atang problema ni Bon eh. Mas marami ba yun sa problema ko? Oo, kung minsan naiyak sa LS na yun. Si Mami Lynn, hindi naiiyak yan eh. Malaban. Ayoko nang umiyak. Wala na akong luha para umiyak sa mga walang kwentang bagay. Mga luha ni Mami Lynn. Sigang na. Nagiging bato na ako. Sigang na, Mami Lynn. Wala na. Wala na, El Nino na.
Ubos Wala na. nang aagos. Ha? Ubos na nga kasi nandiyan ka na sa double deck eh. Nasa taas ka pa. Biruin mo kung nasa double deck ka tapos wala kang, ay may kasama ka dyan sa double deck, mami. Ang takas ng ilang ko. Wala. Lalo na doon sa FB mo. Yun yung Picture tayo mamili. Picture. Kunwari, magpipicture taking tayo dito. Sira. 1, 2, 3, go. Isa pa. 1, 2, yung 3, go. mami, yung tayo pa-walling ka, mami. Ano na, kuya? Yung may pa-walling ka dyan. Ano yun? Sandal ka sa wall. Ang tagal ng premiere ni ate, ano? Ni ate babe. Sandal ka sa wall. Sa diding. Ayan, shoutout sa lahat na nandyan. Nag-mega shoutout, guys. Ilan ba yan? 6 million? Totoo ba yan? 6 million na yan? Hindi tumawag si Mahal eh. Di ba? Madami akong mahal. Ayan. Walang mura. Ayoko Ayan, salamat. ayoko magjowa ng isa lang. May ako iba-iba. Marami dapat. Gusto ko iba-iba. Para may choices. Para araw-araw iba yung flavor. Parang ano, multiple choice lang. ABCD. Loko-loko. ABCD, EFG. Pumuti pala ako talaga. Wala man. Wow. Iba din. Siyempre may Ayun, ano, may sponsor na tayo ngayon. Sana all. Libre na ako Ayos, sa... Ben, kilay pa kahapon yun. Ano? Inayos pa pati kilay mo kahapon. Hindi ako nagpakilay. Gusto ko magpakilay para medyo ano siya. Tumubo ba? Dati kasi wala talaga ako ano. Parang kakaunti talaga yung kilay ko dati. Parang cannibal. Di ba wala, pag wala kang kilay, parang kang cannibal. Lagyan mo na ang tattoo. May teacher kami na ganun noon eh. Pinalagyan niya ng tattoo yung ano, yung kilay niya tapos hindi Ang pantay. pangit. Ang pangit. Tapos color green na. Mas mataas yung isa. Pero tattoo na. Ha? Pangit yun pag napansin ko yung may mga tato. Pag ano tumanda ka, papangit. Siyempre, mangungulubot. Subukan mo ano din, patato. Sa may tipong. Gusto ko yan, pero di ko pa pinangarap hanggat di pa ako nakapag-abroad, gano'n. Ayun, may balak ka palang mag-abroad. Ay, ano Meron, pala? may passport na ko, kuya, kasi binala ko talaga yun. Kaso na COVID ka? Ano? Ang cute ko dito sa part na to. Diyos ko, nahiga na lang, nagbuhat pa ng bangko. My God. Ano ba to? Yung sa kilay. Ang cute ko na. Ay, Diyos ko, inulit pa. Isa pa. Ang cute talaga. Isa pa. Isa pa. Kilay Ang niyo. cute. Ang cute ng kilay niyo. So. Ayun, no? Ayun. Kamukha ni Mami Lin siya, no? Si Jinky Pacquiao. Musit. Hindi, si Jinky Pacquiao ang kamukha niya. Yun, no? Bea Alonso.
Hindi. Sino? Si Mami D? Si Pokwang. Hindi naman walang kanyang aura si Pokwang, oh. Si Jinky Pacquiao may ganyan yung buhok niya. Si Mami D, ang kamukha niya, si Mami D. Mami D, ayan. Mag-ballroom ka, Mami Lynn. My God. Itulog ko na lang. Para bukas magising ka sa katotohanan. Oo. Alam mo, Kaya minsan Ang cute si Lisa. kailangan mo ring gisingin yung sarili mo. Gisingin ng puso. Fransay, baka may bala kang umakyat. Dito tayo magkwentuhan. Parang nag-video ko lang, no? Nanto ka. Naglalaro yan. Baka makatulog na naman ako dito sa taas. Nakadalawa na ako dito. Isa na lang, mabibinggo na ako kay Kuya Rock. Matagal pa yan. Sandali na lang naman. For 10 minutes. Oo. Tapusin ko lang yung 2 hours. Tama na. Para makapahinga tayong lahat. Grabe naman yung magla-live. Ano, Fransay, itutuloy mo ba yung pag-ELS mo mamayang madaling araw? Mag-LS si Fransay. Sabi niya. Ewan ko dyan. Sino magiging viewers niya? Mga Marami nga daw viewers pag madaling araw eh. Kasi gising yung mga di ba, taga-ibang bansa, mga OFW. Bagay. Oo, Mami Lynn. Sige, good luck ha. So, marami kang friends sa... Sana magising ako ng madaling araw. Oh my God. Tapos, Anong oras ba yun, Fransay, mag-start? yung kay Bon nga alas 7 kanina nagising ako alas 7. Diba? Tapos kay Franzay, anong oras plano mo, Franzay? Alas 2. Ang lupit nga ng plano ni Fransay eh. Dalhin daw niya yung laptop sa trabaho niya. Ngayon, buksan lang daw niya yung laptop, tapos pati yung camera, tapos nasa malayo-layo siya konti. Makikita niya yung mga papasok. Para niya makikita. Malayo-layo. Ewan ko dyan. Di naman daw siya masisipa no ni Lolo, di ba? Hindi, kung maingay, pwede. Pwede ko 2 a.m. tapos i-end niya ng 5 a.m. Aba, hahataw Okay. din si Fransay sa WH niya. Oh, naghahabol. Mauna pa itong mamonetize sa amin. Subukan mo para makita natin yung effect. Ako kasi minsan, pag nagising ako ng madaling araw dati, kay Ma'am Edna CEO ako tumatambay noon. Matagal na ako, hindi napunta kay Ma'am Edna. Oo, umaga yun. Alas 12 yun nagsisimula eh. Alin? Minsan ko yun, alas 4. Si Ma'am Edna. Dati. Wala nga, So, hindi ko kaya. ako. Kay Ma'am Edna, CEO. Doon ko na, yung strategy na ginawa natin news, doon ko yun nahuli ko sila doon ni si Ryan, nagkukwentuhan about doon. Na may ganun palang technique. Ba't di yung sinashare sa akin yung technique? Share nyo naman sa akin para happy tayong lahat. Ikaw, Mami Lynn, ha? Share mo sa akin, PM mo. PM is the key, Mami Lynn. Mami Lynn, 3-digit na WH ko. Wow. Talaga? Oh my God. Ilang Fransay kaya mag-a-apply na to si Fransay bukas. Sana all 3 digits. Hoy, Mami Lynn, anong strategy yung Mami Lynn? Share mo naman sa akin. Para lahat tayo pumunta agad-agad. Hindi man lang PM. mga 4 digits. PM is the key. PM is the key. Hindi pwede AM, puro PM. Ayun, 1 and 49. Tapos may dalawa lang nakatambay. Grabe siya. Sino kaya ang dalawang yan? Si Jessa hindi tumambay ngayon. Kaya si Chef nandyan. Si Loyal siguro yan saka si Chef. Hindi sila bumaba.
Wow. Nahulog si Yosh? O natulog na? Nalaglag ba? Oo. Naantok na yun eh. O Yos, ano? Okay, Mami Lynn, share mo sa akin yung strategy na sinasabi mo. Baka sakaling effective din sa akin. Saka na, kuya. Malay mo. Share naman. PM is the key. Ayaw talagang gumana. Papatugtog ko lang talaga tong laptop ko eh. Naka-connect naman sa wifi kaso walang signal. Ewan ko ba? Grabe, kainis naman. Ano Yos, walang balak umakyat nang tapusin muna natin to. Wala na. 9 minutes na lang naman eh. Natulog na yun. Nantok na talaga siguro yun. Napuyat Tatlong yung ninja kagabi. mo, itatambay mo, Pransay. Tatlo pa lang ba ninja niya? Baka. Pwede na yan. Tatlong ninja, 5 hours. Okay na yan. Or 3 hours. Mag-isa ka lang mag-LS. Mga ninja mo nakatambay. Uy, grabe kay Sisi Loyal ako vlog. Grabe na, ang daming Oo. ninja nakatambay sa kanya pag nag-LS yun. 10 ata ng mga LS. Puro sa kanya. Grabe talaga. Sana all, pag laptop kasi pwede sa mag-open ka ng bagong tab, di ba? Hindi naman pwede kung tab lang. Ano ba dapat? Browser. Kailangan mo, Hindi ay pwede di ba kung kaya tab. pag, hindi kaya sa tab? Hindi kasi pag nag-sign in ka sa ibang tab, kukunin niya yung yung bagong sign in ng mas makapangyarihan yung bagong sign in. Kukunin niya lahat. Kaya dapat iba't ibang browser. Pransay yung laptop Pransay Hindi makatulog sa laptop. Oo nga, 4K. Kaya nga eh. Kahit second Kasi hand may- yan, Franza. Kasi may pera ako dito may 4K ako ipapadala ko kay nanay pag nakapadala ka na ng laptop. Kaya, kontakin mo yan sa Franza. Taiwan, maraming maganda dyan. Pransay, sumagot ka. Gabi na diba? Wala na talagang balak si Yus. Invite ko nga ulit. Baba ko ng hangga. Ibaba mo. Baka naman. Nakasit na green screen ko, Ay, akit ka na, wait lang. Ibaba mo kuya, para tingnan natin yung green screen niya. Matingnan nga. Nababa ko. Patingin nga, Franzay, ng set. Pransay, umakyat ka dito. Tapos Pransay magawa ka ng thumbnail mo sa mga mo. Ayan binaba ko LS yung mo. Patingin ng green screen mo. May napanood ako dun sa LS si Pransay na nandun yung mukha ko ang pangit. May pangit My ka God. bang mukha? Ikaw pa, may pangit. Akyat na Pransay, tingnan namin yung green screen mo. Pag green screen mo dyan, dali na. Andiyan yung hagdan, Patingin ng green screen ni Franzay. Matagal pa ako mamili, hindi naman pwede ipadala mag-isa. Ayun good evening, sabi ni nanay. Hello nanay, gising ka pa nanay. Mag alas 11 na nanay. Matagal pa ako uwi mamili, hindi naman pwede yun ipadala mag-isa. Oo nga naman mamili, mahal daw kasi. Kailangan naka-package mamili. Ibig sabihin, hindi, joke lang mamilin ha. Ano ba Hindi talaga pwede. Pransay?
Hindi pwedeng i-box mo lang yun na mo doon, pinapahiram mo sa ibang ano doon. Yung? Ring light mo. Kunin mo. Mag-picture-picture pa sila. Kunin mo. Sabi niya, wait lang, te. Ayaw mo ako samahan mamaya. Oo nga, mag-a-alarm ako para sa'yo mamaya. My God. 2 a.m. Seryoso yan, Fransay. Wait lang ka, nag-picture pa. Hindi ko kaya yan. Wait. Dati kaya ko, nangingisda ako. Dire-diretso yan hanggang 3 a.m. dati. Pulat tulugan. Yung pala mas mahirap tong WAs na to, walang yan. Sa WAs pala dapat tayo nag-concentrate. Ayun, no, samahan ka daw ni nanay. AM. Ayan. Mga ganyang oras, gising na yan si nanay eh. Nagtutuhog na si nanay ng ano. Ng bulaklak. Tapos natawa si nanay. May pa-prank din si nanay. Joke lang yung green screen, haha. Nakakagigil din to si Fransay, marunong na rin magbiro. Ano na rin pa-joke-joke si Fransay. Pero ba't ang hina ng boses niya kanina? Mahina naman talaga boses niya, nagbubulungan kami, tapos biglang susulpot si Yus magsasalita ang lakas. Ganun ba? Alam mo si Fransay, ito yung magandang ano eh. Magandang kwentuhan namin ni Fransay. Yung siya pabulong, ako galit. Kabaliktaran. Nakikinig nga ako kanina eh. Mamili, no? Sabi ni Kuya Rockster, sabi niya, ang hina ng boses. Idikdik ko na nga yung tainga ko sa volume ng cellphone ko, wala pa rin. Dapat malakas. Pag nag-LS ka talaga, kailangan eh. Ayan. Energetic. Pero ako inaantok. Alam mo si Yos, ang galing din nito ni Yos, naghahanap na ng sponsor sa damit. Damit na Yos TV, yung, oo. Pa-print niya kaya, no? Ano ba yan? Si Miles. Ganito talaga, boss. Mahina boses niya. Ano ba? Me. Kala ko parang pabulong lang kanina. Paano ka magalit, Fransay? Oo nga. Paano kaya? May pabulyaw din siguro pag nagalit. Pero siguro dito nag-aaway tsaka yung asawa niya, no? Kaya, baka inaaway lang siya ni Fransay. Si Fransay ang inaaway. Paparinig lang yan sa akin, mami. Ay, napaparinig lang. Wow naman. Sana ganun lagi. Paparinig lang, mami. Ikaw, mami. Ako naman, ako naman pag galit kasi di rin ako nagsasalita. Madala lang ako sa ganito, pero pag sa kwentuhan. Pero pag galit ako, di ako kumikibo. Ganun ba? Hindi ka nagtatalak na lasing ka naman. Hindi. Kasi kahit katrabaho ko, alam nila yan na pag galit ako. Kasi kahit tingnan kita, di kita kayang tingnan pag galit ako. Ganun. Kasi parang yung dugo ko kumukulo talaga sa galit pag ako nagalit. Kaya di ko kayang tingnan. Kaya pag galit ako, di ako kumikibo. Wag mo akong, parang gusto kong sabihin na wag mo akong kausapin, hayaan mo muna ako magalit. Kasi mawawala din naman to eh. Ganun ako eh. Ano ba yun? Tanong mo si mama kung paano magalit. Hay, ang bait, masama, magalit. Ay, nako. Yun lang. Nasa loob ang kulo. Ganun ba yun, nanay? Ako kasi pag nagalit ako, di ako nagsasalita. Paano malalaman na galit sila? Maramdaman nila. Kahit yung nanay ko, alam nila pag galit ako. Kasi gusto kong mag-isa. Gusto kong walang kausap. Ganun. Pagkatapos
mag-inis daw Namang si Liber, sabi ng Mr. babanlawan pa. Sila. Tubig. Hindi na talaga babanlawan. Nakakatakot Wow, magalit. 2 hours na. Yes. Oh my God, 2 hours na rin tayo. Naitawid ang 2 hours. Ayan. Nanay, good night. Matulog na tayo. 2 hours ka lang ba, kuya? Oo, 2 hours lang ako. Matutulog na tayo. Oy, Fransay, matulog ka. Hindi yung puro, laro sa cellphone. My God, nagigigil ako Fransay, dito eh. Matulog ka na. Gising tayo mamaya 2 a.m. Ayun ako, pag may problema ako, hindi ako nagsasabi dyan. Kasi, para walang gulo. Ayan, si nanay. JBF Channel, good PM ho. Sabi niya, yan. May humabol. Hello, JBF Channel. Welcome. At tayo ay patapos na. Ayan. Paiwan lang ng tamang bakas mga guys. Sige, mag-iwan ka ng tamang bakas. Mo yan si nanay. Si Maria Victoria Castelo at saka si Franzay. JBF, dikit na natin yung Mami. Ayan si Mami Lynn, JBF. Dikitan mo, Mami Lynn Vlog. Ayan. Ang iba na ng device. Sana all. Iba pa rin man pag nandyan si Bon na may full of energy, di ba? Oo. Abangan natin bukas sa LS niya. Baka napagod lang. Ayan, sige na Mami Lynn. Okay na Mami Lynn. Okay na, bye-bye. Nanay, good night. Fransay. Sige, baka Kuya may LS ka Rockstar. bukas, Mami Lynn. Oo. Sabihin mo na kung may LS ka bukas para alam nila. Meron 11 a.m. guys. 11 ako mag-start. 11 to 2. Ayan. Ayan guys, punta natin. Baka kasi may mag-LS pa eh. Bigyan ko muna sila ng chance mag-LS. Kasi Chef. Ilan na ba bananas ni Chef? Hindi ko alam, may mga 600 ata. Ayun. Okay para sabay-sabay yung niya, yung banana saka juice. Sila kuya, baba na ako. Sana gano'n na ituro sa atin nung Mami. Yung gano'n. Oo. Wala. Ayan na, sige. Good night na Mami. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye nanay. Good night na nanay. Ayan, tulog na tayo nanay. JBF Channel. Ayan, salamat. Ayan, mag-end na po tayo. Good night everyone. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, salamat sa pagdalo sa live stream ni Rockstar Clicks. Ayan, salamat kay Franzay. Ayan. Kay Nanay Maria Victoria Castelo, kay Yosh TV, salamat kay Mami Lynn Vlog, maraming salamat. Ayan, kay JBF Channel na humabol pa, maraming salamat. Kay Ate Loyal ako Vlog, kay Chef Christine, ayan, sino ba mga team vibes yan? Ay, si Ate Jane, ayan din si Ate Jane. Ayan, maraming salamat, pagaling ka Ate Jane. Sino pang nandyan? Kanina si Ate Rosalie, nag-comment din kanina si Ate Fe Aleman, ayan, si Boss Ratsky, ayan, si Jessie Bocali, ayan, sino ba yung mga tumambay sa ating live stream, ayan, maraming pong salamat hanggang sa muli, sana po, ayan, support nyo pa rin si Rockstar Clicks, ayan, salamat po. Every 8:30, ayan, sana ma-maintain natin yan, 8:30 in the evening, Pinas time, with Rockstar Clicks, ayan, kwentuhan lang, with Team Vibes, ayan. Maraming salamat, goodbye, God bless us all, and sana mahimbing ang ating mga tulog, at magising tayo ng, masigla bukas. Ay maraming salamat po sa inyong lahat. Good night.